Alive na si Chicks ah. Alive na si Chicks. Zero. Mute muna natin.
Sorry guys, sorry. Nakamute pala ako. Sorry guys. Natanggap mo yung ano, yung load, ano? Jim Mendoza. Pangit ka po talaga. Nakamute pala ako, sorry ha. Co-host, thank you po. Okay, you're welcome. Kapatid mo yan, no? Si Crisel Mendoza. Ano, Jim? Magkapatid kayo? Patamsak kay host, guys. Kalimutan magtamsak kay host, guys. Opo, host. Thank you po. Ano, Opo, host. Magkapatid po. Bigyan kitang jacket. Bigyan kitang jacket, ano? Crisel. Crisel Mendoza. Kaya may jacket ka na. Para mamaya, pag marami na tayo, magbababa tayo ng bahay. Hello, Lorena Tamayo. Good morning po. Good morning po. Ano ba yan? Linggo ba yan? Linggo pa lang ngayon. Kaya pala tulog pa yung mga tao. Kasi ano? Tiffany, good morning.
Good morning, Tiffany. Kumusta ka na, Tiffany? Nanalo ka ng load kahapon? Oh, growing. No problem, no problem. Walang pera. Again, walang pera. Sponsor ka? Sponsor ka ba, Tiffany? Wow. Okay, okay. Sige, sige. May wala pa sila high class. Tamsak ka natin. Salamat ka na kami. Nanood sa'yo ngayon. Bakit may ito-opinion? Ha? Tapos may opinion. Ang dalawa na nanonood eh. Tamsak dan. Saan ba? Dito pa lang ang litsang kawali. Next ko lang litsang kawali. Paano? Yun, no? Ano itong dito na? Ako na ito. Ha? Oops, ano ito? Bakit? Sabi mo nanood sa'yo. Ang sabi mo kamay mo. Ano ginamit yun?
Loren Tamayo. Sa unahan. Nakauna. Binanggit niya. Umalis na siya. Ano si Esther? Masok na siya. Sino yun? Si Loren Tamayo. Lagi din yan. Oo. Pwede saan? Ewan. Oh, hello po, host. Good morning. Good morning din po, Ate Eva Mendoza. Tamsak dan po. Salamat po sa tamsak. Na-receive mo po yung yung load, Ate Eva. Okay po. Sige po, wala pong problema. You're welcome po. I will always love you.
Ayun, no? Andyan pa si Ate Eva Mendoza. Meron ka ng white tea, ano? Ate Eva Mendoza. Gumawa ka na po ng white tea mo. Ay, wala pa po. Ah, gawa ka po ng ano, ng bahay mo. Libangan mo lang po. Para po mayroon kayong mapaglibang-libangan lang. Sige po, try ko nga. Di ko kasi alam kung paano paturo ako sa mga anak. Madali lang naman po. Kahit yung ginamit nyo na po, yung account nyo na yun. Yung Eva Mendoza. Pwede na po yan. I-ano nyo lang sa YT. Connect na yun sa ano sa YT. Sino yung kausap nyo dyan? Started over.
Sige nga, pagawa ko na lang sa anak ko. Pwede ba mga lumang video? Oo naman po. Pwede naman po. Kahit basta mga sarili mong gawa po yung video. Sa pagkakasama sa balangin.
Good morning po, Teria. Good morning din po. Good morning din, ano, Teria. Tulog pa ang aking mga VIP members. Nagpuyat na naman sila kagabi. Bisa mo tayo eh, ako din.